Dito ang start. Ang running, this is walking. Andito na kami sa Penang, Malaysia. Good morning. Pang 4 days na namin sa bakasyon, pero dito sa barko pang 2 days na namin. Ang activity na gagawin namin is 8:15 mayroong morning stretching na may maglilid. Tapos 8:30 ma-walking kami rito. Ang nakalagay, pag inikot namin tong buong barko sa walking, meron naman mga pathway, 5 kilometers. Siguro mga 1 hour yan. Siguro mga 1 hour. Saka tapos balik kami dito sa cave namin. Ang tawag nila dito ay state room. Tapos maliligo. Tapos magbe-breakfast. Magdadak daw to sa Penang ng 2 p.m. Tapos pwede na kaming mamasyal. Basta before 8:30 kailangan nakabalik na kami dito sa barko. Or else, maiiwan kami. Walang hintayan dito. Kaya, before 8:30, kailangan makabalik kami. Yung 8:30 ng gabi. Kaya, yung anak ko, nasa ng tour guide para alam kung mga saan kami dapat pumunta. Kasi nga, limited lang ang oras. Ang lamig dito. Ang lamig dito sa mga room. Ang sarap ng tulog. Yun nga alam pa yung tinatawag na namamahay. Punta kami ngayon sa gym. Punta kami ng gym. Kasama ko si Ruth, saka si Nika. Si Biboy nagpe-prepare pa lang. Yan yung robot na nagtitimpla ng alak. Kung walking to, dito pa lang sa loob nakapag-walking na. Dito ang stretching. Dito, pwede rin dyan kumain ng free. Pwede stretching na. So then lift your chin up to feel more stretch. Tapos na kami mag-stretching. Na late kami, hindi namin na... Yung consistency kang Ang ganda naman ng pusing nito. Pagay ko ta magpusing-pusing. Hindi ko ta. Baka dito na naman sa area hindi. Oo. Ano yung breakfast na nga pero mo. Silipon mo na kung gusto. Yeah. Silipon ta lang. Silipon talang daan, baby. Hanggang 10 man ang breakfast. Sisilipin muna namin. No. We're just looking. We're just checking. We need to walk first. Okay. Sandwich. Okay.
So, thank you. Ala, pati, o baka dyan na, tagarong nasiram yan dyan. Baka libre dyan. Ngayon yun naman hinahanap namin ay papunta kami kung saan mag-start and walking. Tingnan mo kung gaano kataas ang barko from 2 to 16th floor. Dito na kami. Where's the start? Ana? Where's the start? Ayan. Dito na kami mag-start. Running is left, walking and right lane. Start. Alat mo na. Ito ang start. Ito ang running. This is walking. Good morning. Ayan, tapos na kami. Papunta naman kami sa... Nagbawas kami ng cholesterol. Dadagdagan namin ngayon. Makarga uli kami. Ano main dining? Sa 4. 4. Okay, 4. Ni. Stretching. Hindi kami na gym. Dumiretso ko kasi ako parang matutulog. Thank you. Thank you. Ganda naman ang view. Arin. Iyo, Madali magluwas. Iyo. Ito, dessert. Dito, Chinese style pork belly. Very yummy. Noodles? Sige. Ikaw, ano to? Anong kakatanon mo nun? Breakfast Yan na, bacon. Nag-egg ka? Nag-egg ka? Yan egg. Okay. Yan, sinika. Ikaw, ano ka? Masalad. Salmon, masalaman yan. Smoked salmon. Tapos, anong halo mo? Tapos, ito naman, cereals. And then, ito ang congee. Me, one. Hot. Yes, coffee, hot. Black. Sunny side up sa Sira mo ng salmon. Gusto ko, ang tikmaman. Na-tikman ko niyo sa Shangri-La. Yes. Yung nag-overnight kami yung sabi doon, binigay ni butter pa lang itong sauce, kaya ko yan. Hindi, butter mo. Ito pala iba-iba. Kahapon, skating dito. Ngayon, ito naman ngayon yung ano apod kayo? Yung Baradilan Bagasinda. Oo.
Ayun, dyan. Pupunta kami ngayon sa badminton daw, table tennis. Kasi ping pong naglalaro si Ping. Ay, hindi ko nakwento. Nawawala si Kaska, naghanap-hanap kami. Galing siya sa toilet, paglabas niya raw, hindi niya na makuha kung saan kami nakaupo. Andito kami sa bingo. Andito si na mama. Ayun, nagbibingo sila. O yan natin daw. 87 cents. The first number out is N42. 42 N42. Ano, gana na ka mo? May pangani. Hello, ma. 42. So it's N42 with the next number being N32. Nandito na kami sa room para mag-rest and then maligo kasi mamayang 2:30 bababa kami ng barko kasi nasa Penang, Malaysia na kami. Napansin ko lang pala itong virtual window. TV pala siya. Ayan, oh. TV pala siya na nakikita mo. Actually, yan talaga mismo, kung yan open yan talaga mismo ang view na makikita sa labas. Kaya para ka na rin para na rin ang room namin ay may balkonahe. Ayan, ready na kami na naman. Ready na kami mag-explore. Mamaya-maya kasi ng 2 p.m. magdadak na ito sa Penang, Malaysia. Nag-ready na kami para after lunch, kakain kami dyan. After lunch, hindi na kami babalik ng room. Tuloy-tuloy na kami doon sa assembly hall namin kasi nagkumuha kami ng agent, tour guide, para i-tour kami sa Penang, Malaysia. Sa 14 ako maswimming para di ako rush. Mahugas ulit ng kamay. Yan, dyan kami magla-lunch. Pero hindi na ako magbe-video. Hindi na kami magbe-video kasi maghuhugas ng kamay. Ay sus, ngayon lang kami nakahanap ng table kasi ang daming tao. Oo. Lahat kasi, ayan na kasi oh. Ayan na ang Penang, Malaysia. Andito na kami. 2:30 ang baba. Ito ang kinuha ko. Hindi ko na nabidyoan. Naan bread. Tapos ito, mga Indian food ang mga kinuha ko kasi parang masarap. Masarap talaga. Natikman ko na to, masarap. Ito naman beef, masarap din. Tapos ito tofu, masarap. Ayan yung mga kasama ko. Si Ruth dyan nakaupo. Tapos sina Johnny Bell nandoon sa kabila. Kasi ang daming tao. Lahat kasi ang bababa ata. Siguro 90% bababa dito sa Penang.
Ayun, tapos na kaming mag-lunch. Papunta na kami sa meeting place namin ng tour guide. Papunta na kami sa Royal Theater. Doon magkikita-kita with the agent para paglabas namin ng Malaysia. Dito na kami sa Royal Theater. Mag-seminar muna. Orientation. Mawala kitang duwang tukawan o puno kasi sa Orientation. Kami naman. And number 33 as well. Follow the leader. Yan, palabas na kami ng barko. Kinuha nila ang passport namin. Kaya ito lang ang hawak namin kasi yung mga passport namin kinuha nila dito sa barko. Ito na. Ay. Tingnan mo ang aming building. Eto na kami sa Penang, Malaysia. Andito na kami sa Penang, Malaysia. Yan, ang barko namin, oh. Dagan yung beer. Ayan. Ano yan, naglulutang-lutang na yan. Six of the day. So on your left and right, this was the port facility, the gold. Ayun, yung barko namin, oh. Namin pati ay, barko namin, oh. Yan ang bahay namin ng 5 araw. Ay, 4. Yan, 5 araw. Kasamang tourist guide. Super, super init. Parang andito pa rin kami. Mainit talaga. Pero ang tiyaga ng tourist guide mag-explain ng mga lugar. Pagod na ang mga bata. Historical year, 1880s. So we are going in fast. Rush for the money. Don't rush. Here it comes. Little factors of money.
So that's why I said that earlier. Don't get frightened. In Christian world, we also give charity. Yeah. So therefore, we are. Ay, bawal nito. Follow ko yun. For those who just ask for the comfort and sit down here for a while. Masenda kita. Kung gusto mag-comfort room. Ah, ako deh pa. And now, to the foreigners, the people will offer in the shape of the lotus is purity, and wine is the shape in the shape of the pineapple. Southern China, Fujian province, for pineapple is Ong Lai. So what does it mean? It means Ong means good luck, and by offering the candle in this way, Ang usok. Ano siya nagpaputi? Ah, oh, they're going to light the firecracker. Hello? Don't get frightened. Firecracker is starting. Don't get frightened. We stand there and see the corner there. Don't get frightened, yeah? It's overpowering. Yeah, we are. You can say, but don't walk away. Misha, you break the hard shell of the coconut is to break your ego. Even though you are a top professor, you are a super rich guy, you tell God that you remain humble. Break your ego. The flower garlands are for the Hindu goddess. So, come up the rest. I'll tell you the other shop there, when you see the Hindu goddess picture. dahil sa sobrang init, ayan, magpapalamig muna. Another outlet. We can wait inside. It's cooler. Cool off the temperature, piping hot water. He's going to pour from high right to low left action photography. And by the action, just like Starbucks, you have the electrical stirrer, you have oxidization, and you have the foam. So here is an action. So I ordered just 2 cups, those who want to sample, and then those who don't want. This is the walking route outside. Souvenir shops and everything, you can pay in Singapore dollar, divide by 3, whatever you see, and then I'll be at the end 150 meters. Don't walk there, but it's on the left. Okay, showtime. Wow. So by doing it, it means it's giving body.
oxidization. And with it, just like Starbucks, you have the electrical stirrer. This one is hand action. Mr. Brazil, you would like to have a taste? So since it's family group, maybe some can enjoy. Those who want, yeah. But boy wants to drink first, then give to mommy. Then mommy drink your saliva. The young people drink first, then mommy drink, then mommy follow. Okay. Yeah. Come and have a drink. Come. My Ay, garo, siya aman sa nang may gata. 35. So just go there, right? Yeah. Keep on walking. It's 100 meters. Ito ang Georgetown UNESCO World Heritage Site. Ito na. So that historical road, Army Street, and this is over here. So 1908. Galing itang show at yan. Careful, look right, look left. Look. Ayan, malapit na kami sa ship. Naka 12,000 plus steps kami. Inikot namin ang buong heritage, UNESCO heritage place nitong Penang. Ayun. Oh. Ayun ang aming ship. Kaya worth it naman kahit sobrang init. Ngayon ang oras is 6 PM pero tingnan mo may araw pa. Sobrang init nga lang. Pero worth it naman. Ang galing nitong tour guide namin. Ang galing mag-explain. Ayan na kami. Parin, taas. Parin boy, taas. Ang ginamit ko itong inner. Ganyan, di ba masira mong shrimp ko? Babe, iyo. Bulabog na seafood. Narayan. There's your way. Thank you. Thank you. Nice. Yung pangalan dyan. Nice. Clear says this is a vegetable. Give me your food. Excuse me, nice one question. Good, thank you. Okay. Dessert.
Ayan, tapos na kaming mag-dinner. Ngayon papunta naman kami sa theater kasi may papanoorin kami. Ayan, oh. Yan, sa Royal Theater. Andito kami ngayon sa Royal Theater. Kami lang. Kasi hiwa-hiwalay kami. Ala, nagkukuaning ko yan, oh. Yung sasampulan, oh. Nakapagin si Edward Cullen. Oh, blimey! Oi! Up here! Well, good evening all and welcome to Victorian England. Now, in Victorian England, we ain't got no bright picture-taking devices. Tapos na kaming manood na sa Royal Theater. Ngayon ang oras is 10:46. Lipat naman kami dito sa isang place naman na ano ang makikita dyan? ABBA versus Queen. ABBA versus Queen. Yun na naman ang panonoorin. Medyo antok na nga ako. Andyan na yung mga kapatid ko. Nagsasayawan nata sila. Una ko di open in the 24 hours. Bako bang pala niya. Sino pa pinagpapaili dyan? Tumakit lang. Narito sila malapit kay DJ. Malapit mo. Yun na lang kita. Ayan yung mga kapatid ko. Katatapos lang namin mag-disco. Ang oras is 12 na. 12 midnight na. Yan na. Heartbeat daw. Heartbeat yan. Albert.
That's the pulse. That's your pulse. When you put your hands there. Your heartbeat. It syncs with your heartbeat. Yeah. Bukas pa rin ang tindahan dito sa ship. Biboy, biboy. Ito na lang ngayon ang bukas na kainan na free. Lahat na sarado. Kasi ko na. O, tingnan mong oras is 11:54. Ngayong araw is naka 19,581 steps.